Sa EDC na ito.
ano siya. Kaya, kasi, first time, kasi,
Yun. Yung talagang mayaman niya. Lalaki rin. Wala na. Kaya, wag di harap mo hindi pa din. Marami experience din rin.
Para sa
Yo. Gina. Balik-balik pag durabang. Ada pa nila. Ano pa pa ninyo? Two-way. Ano
May panakakay. Madali na. Ano ba yung dulang?